Sasagutin ang katanungan ng mga taong naghahanap ng katarungan dito sa programang Laban para sa Karapatan kasama si Attorney Lorna Kapunan. Laban para sa Karapatan. Magandang mga tagapakinig at ito po si Jimmy Regalario, pansamantalang hahalili bilang anchorman ni Attorney Lorna Kapunan na ngayon ay pupunta sa ibayong dagat. At ang ating pag-uusapan sa araw na ito ay ang tungkol sa darating na State of the Nation address ng ating Pangulo. Ito ang kanyang pangalawa at ang kanyang ilalahad dito ay isang buong taon ng kanyang panungkulan. Napakahalaga ng ating panauhin ngayon, no? At tugman-tugma sa mga nangyayari sa kasalukuyan. At ito ay walang dilit iba kundi ang dating Commissioner ng Human Rights Commission na si Ginang Eta Rosales. At kasama niya ngayon si Carla, ang siyang kumakatawan sa millennials. At malaking bagay na andito ang kinatawan ng ating mga kabataan. At kagaya ng dati, kasama rin natin si Hero Baswane, ang ating economic analyst, tungkol sa mga usapin tungkol sa ekonomiya. Tanungin muna natin si Ginang, si Commissioner, ex-Commissioner Eta Rosales. Ano ang assessment ninyo doon sa nagdaang taon? At inaasahan natin na hindi naman magre-report ang Pangulo ng mga hindi magagandang bagay na nangyari. Sa inyong independente at malayang pag-iisip, ano ho ang inyong tingin? Una salamat Jimmy, at salamat din kay Lorna na pagpapaalis na nga pala para sa pag-iimbita dito. Well, ano nga ba masasabi natin? Never a dull moment. Ang masasabi ko lang sa totoo, sa loob ng isang taon, 12,000 ang tinakda ng Philippine National Police na mga pinaslang o namatay, mga casualties sa dito sa under the Duterte administration. At ang kalakhan nito, ayon sa kanila, ay mga droga, mga kriminal para sa kanila na namatay dahil dito sa drogang ito. They were killed because of drugs, drug use. Gumagawa sila ng kanilang breakdown tungkol dito sa bagay na ito, pero hanggang sa ngayon walang nakakaalam. At ito'y bagay na dapat inuurirat natin at inaalam natin. Yun medyo nakakabahala pag sinabi nilang 12,000. I do not want to compare today's administration with the past. No? Kasi maraming nagsasabi, nung panahon ni Marcos, mas unti nga, etc. Hindi naman natin dapat sabihin yun sapagkat nung panahon ni Marcos, walang pamamaraan para ma-record natin correctly kung ilan talaga yung napaslang, kung ilan yung namatay. Pero ang nakakabahala dito, at alam natin ito sapagkat, klaro, yung kalakhan nitong mga na pinaslang, na namatay, ay mga mahihirap. Ang ibig lamang sabihin ng mahihirap, ang kahirapan nila usapin ng, poverty question, yung they do not have enough income in order to meet 3 meals a day, no? Parang wala silang sapat na pera para sa lapi, para ang mga bata, yung mga anak nila, dalhin sa eskwelahan. Pero ang isang pangatlo na poverty, no? Yung kakulangan nito, yung mismong access nila. Access to knowledge, access to resources, access to justice, access to remedies. So, ito yung deprived sections of the populace. Ito yung kumbaga powerless, no? Lost sections. Ito yung nameless millions. At itong 12,000 na ito yung hirap na hirap. At dito nagpuntirya ang gobyerno para sabihin na marami dito yung mga kriminal. So, masakit man malaman ito, pero alam na ito ng international crowd,
Pero hanggang sa ngayon, hindi pa nalulutas ng problema kung paano ipaliwanag ng gobyerno itong pangyayaring ito. They keep on saying, they keep on justifying na these are actually, tawag mo rito, criminals na lumaban kasi sa police. About 1/3 of them lumaban sa mga police, and so therefore, nanlaban in self-defense, pinatay sila ng mga pulis. Yung mga iba, mga vigilante killings, at yung mga iba, mga criminal na and private. No, mga private elements ito. So, wala nang kinalaman yung gobyerno. Pero may tanong ako, Commissioner. Bakit sa kabila ng ganitong karami na nangyaring mga patayan, no? At kalunos-lunos itong mga balitang araw-araw, no? Mayroong bilang ng mga namamatay gabi-gabi. Bakit walang uproar, no? Walang rumaragasa o malakas na tinig magmula sa taong bayan na tumututol at sumisigaw ng pagkundena. No, marami sa atin na yung mga mulat na atat sa karapatang pantao, yung pakikipaglaban para sa karapatang pantao, sumisigaw talaga sa galit. Marami din sa simbahan, pero yung kabuuan ng institusyon mukhang tahimik. Bakit? Anong dahilan kaya? Sa palagay ko, ang dahilan is yung maaga pa lamang na-instill na ni President Duterte yung climate of fear, no? Yung pananakot. So yung kombinasyon ng force and fear, the use and force and fear, was effectively silenced itong usually informed citizens na nakakapag-ingay. At kaakibat nito, yung mismong media, a very large section of the media, has been silenced and neutralized. And what about the approval rating? Why is it so consistent na medyo mataas yung approval rating niya? Well, mahirap ipaliwanag yan, pero ang sinasabi ng ilang mga schools of thought, for a long period of time, across various administrations, hindi lang itong past Aquino administration, but the past administrations, yung tinatawag na elitist system of rule, has actually brought about yung social discontent na malaking-malaki na amongst the masses, no? Itong mga dispossessed at saka deprived sections of society. So therefore, when it came to their chance to vote, ang hinahanap nila yung a person, a leader of yung populism kasi sinasabi niya, ito ang kailangan ninyo, ako pupunta sa inyo. At he was also very, very tawag mo rito, critical and contemptuous, actually contemptuous of the elite rule, yung elitist rule na umiiral. So, nakuha niya yung kiliti ng taong bayan. Yeah. Salamat. Kung dun sa mga nakikinig ngayon, no, pwede kayong makilahok sa talakayang ito at i-dial lamang ang DWIC hotline na 470-1750-254, 0908-136-6060 sa Smart at 0915-709-0882 sa Globe. Tumawag lang anumang sandali at kami ay sasagot at makilaho kayo sa talakayang ito. Ngayon, ipagpaumanhin ninyo na mali yung pagkaka-introduce ko sa ating kabataang kinatawan dito sa talakayang ito. Siya po ay si Carla Yu, ang siyang kumakatawan sa Youth Resist po. Youth Resist Movement, no? Paliwanag mo nga kung ano yung samahan ninyo, Carla. Ayun po, so grupo po kami ng mga kabataan mula sa iba't ibang background. May mga estudyante, meron pong young professionals, meron ding mga community-based youth na gusto po naming mag-oppose at ipahayag sa ating mamamayan at sa ating administrasyon na hindi po namin nahayaan na magpatuloy itong extrajudicial killings at ang pagdedegrade sa human rights ng ating mga kababayang Pilipino. Yan po si Carla Yu, no? Carla, ano ang inyong assessment
bilang organisasyon, no? At sa unang taon, ano ang mga naging malalaking usapin o issue na kinakaharap niya at ano ang assessment ninyo sa pamamahala ng kanyang gobyerno sa mga isyong ito? Sa simula po, nagtataka kami na bakit biglang yung ibang mga issue na punta sa periphery na naging focus ng administrasyon to is yung drug problem. Parang nagkaroon ng fixation dito sa issue ng drugs at na isa pantabi na po yung mga issue on poverty, sustainable development, yung mga ganitong issue na dati malaking usapin sa ating gobyerno. Dahil nga po, yun, parang may fetish po si Pangulong Duterte sa droga at sa mga drug addict. And ayun, so kinukondena po namin yung pagpapatay niya ng mga yung malawakang pagpatay ng mga supposedly involved sa drugs. Kasi po nagkaroon ng pag-change ng consciousness ng mga tao, may othering na nangyari, na para bang itong mga drug addict na to or mga involved sa drugs, kahit na hindi pa naman napatunayan, they are less important than you. Kumbaga, hindi sila kasing importante ng buhay mo at kaya okay lang na mamatay itong mga taong to. And nakikita po namin yun na lumalabas kahit sa mga kaibigan namin, sa mga kapamilya namin. Ganito na po yung nagiging kondisyon nung pag-iisip nila. Na feeling po namin, yun po talaga sobrang kabahabahala. Kaya, ayun, isa yun sa mga nag-aaral ka pa, Carla, no? Saan ka nag-aaral? Hindi po ako. Nagtatrabaho na po ako. Pero graduate po ako sa De La Salle University. So, yung mga kasapi ng Youth Resist Movement, mga graduates at mga Opo, mga kapwa, mag-aaral ko po na yung iba nasa high school, nasa college, yung iba po nagtatrabaho na. So, yung movement niyo ay kumakalaban dito sa specifically yung human rights violation. Opo. And na-mention nyo rin po kanina, no, na bakit parang walang mga boses na nag-o-oppose. Kumbaga merong deafening silence mula po sa ating mga kababayan ukol dito sa issue ng extrajudicial killings. So kami po sanang kabataan na kita rin namin yon, na obserbahan din namin yon. Kaya gusto naming lumabas. We want to put ourselves forward. We want to come out as the voice of opposition against po dito sa kabahabahalang mga aktibidad ng gobyernong ito. So, dahil nga po, marami ring ginagawang pagsa-silence ng oposisyon yung gobyerno natin, tulad ng pagpapakulong ng isang senadora at paghaharas ng iba pa at pagpapakalat ng fake news. Gusto po naming i-oppose yung mga bagay na meron tayong caller from Las Piñas at si Jerry ang kanyang pangalan. Nasa line 4 siya. Jerry, nasa linya ka na. Ano yung katanungan? Hello, yeah. Sige. Gusto kong magbigay ng feedback tungkol dyan sa inyong issue na there is a deafening silence do sa summary killings dyan sa mga about drugs, no? Kaya po ako sa palagay ko po, no? Kaya may deafening silence dyan ay kasi hindi katulad ng sabi ni ETA ay because parang na-install ang fear sa tao, di ba? Sige. And yet contradictory yan do sa bakit mataas ang ni Duterte ang rating, di ba? Very contradictory yun. Nasasabihin nila nag-install ng fear and yet mataas naman ang rating. So yung position ni ETA, I think that's a very wrong analysis. Ang totoo sa tingin ko, kaya there is a deafening silence, ay dahil ang pakiramdam ng tao, yan drogang yan, lalo na yung nangyari dyan sa bilibid na yan, na mismong ang mga drug lords, ang mga kubul ay parang palasyo at dyan nagtatransact ng drugs. Alam nilang may kapabayaan ang Aquino administration. Yun at hindi lang pakiramdam namin ay kapabayaan, kundi most probably involved ang mga pinakamatataas dyan kasi hindi mangyayari yan ng walang mga involvement nila. Kaya ngayon, sinusolusyonan ni Duterte, bakit kami magsasalita against sa ginagawa ni Duterte? I think tama ang ginagawa ni Duterte. Okay, dahil yan pinalago ng nakalipas na administration.
administrasyon na sinusolusyonan nga ngayon. Sige, salamat Jerry. Salamat sa iyong opinion at pasasagutin natin si si Eta sa kanyang opinion naman tungkol sa iyong inilahad na opinion. Eta, anong masasabi mo sa opinion ni Jerry ng Las Piñas? Well, everybody's entitled to his own opinion, no? Salamat naman, Jerry, dyan sa sinabi mo. Pero, katulad din ng sinabi nga ni Carla, hindi lang usapin ng droga ang be-all and end-all of the problem. In fact, while this is an important problem, no, dapat nagtutulungan tayo para lutasin natin ang problema ng droga. Ang aking ina-underscore o binibigyan ng diin, yung takot ng tao with respect to the 12,000 killings, summary killings, let's not even call it EJKs, but summary killings, which were recognized and reported by no less than the Philippine National Police. Ang tanong ni Jimmy sa akin kanina, bakit parang may deafening silence? Samantalang ang daming patayan. Hindi ito usapin ng bakit may deafening silence samantalang yung ang laki-laki ng problema sa droga. It is the killings that are unjust, that are criminal, that are questions of heinous crimes committed. That is what I am saying. And what's his name? Presidente Duterte was able to instill a climate of fear by, in fact, putting into prison no less than the senator who was the most outspoken voice against extrajudicial killings. And not only Senator Laila de Lima, but the President Duterte has subsequently been shaming through, I'm not saying directly he does it, but certainly under his administration, it is tolerated where members of the cabinet name and shame, in fact, women oppositionists or strong independent-minded, like Senator Risa Ontiveros, na napaka-sweet na senadora niya, di ba? She's graciosa and very sweet, but when she speaks her mind independently, kung ano nang pinagsasasabihin na below the belt na sobra, when they talk about dapat nga maghahasa yung kanyang mga anak, etc. Napakasama. At ganun din, even the Vice President has been named and shamed, and so on. So, itong climate of fear, climate of, misogynist ang tawag nga, ibig sabihin yung hate crime or yung hatred against women na umiiral sa kasalukuyan, ito yung mga bagay na dapat nababahala tayong lahat at seryosohin natin. Sige, Carla, may gusto kang idagdag? Opo. Maliban po dun sa mga voices of opposition na nandun na sa gobyerno, pati po mga human rights advocates and activists, isa po to sa mga pinupunteriya rin ng administrasyong to na binabalaan na kayo na yung susunod na ipakukulong, kayo na susunod na papatayin. So ito po yung mga ayaw nating mangyari na para bang yun nga, na yung drug problem is be all and end all of things, na parang wala na tayong ibang kinakaharap na problema dito sa bansa natin. And I think isa pong maganda ring point na dapat maintindihan rin ng lahat ng tao is that yung human rights po, hindi yan obstruction ng progreso. In fact, inherent po yan sa ating lahat. At kung ma-degrade ang human rights ng isang tao, whether drug pusher siya or drug addict or kung ano man ang estado niya sa buhay, in effect, that's also a degradation of your own human right. So, yun po yung ayaw naming mangyari, na parang kahit merong hierarchy ng kung sino yung mas importanteng buhay, kung sino yung dapat, yung pinoprotektahan lamang. So gusto namin lahat po ng ating mamamayan ay nire-recognize po ng ating gobyerno yung kanilang human rights. Kaya siguro ang dapat napantayin dyan o yung timbangin na yung ano ba yung tama at ano yung mali, nabatay dun sa existing na mga batas, no? At existing values ng bawat isa. At tayo bilang Kristiyanong bansa at bilang mga mamamayang hinubog sa aral ng katumpakan, no? At may mga institusyon tayong sinusunod ang mga patakaran, yun yatang dapat na gawing basehan ng bawat aksyon ng pamahalaan at ng bawat mamamayan. Kaya kung
kung meron batas, dapat may batas. Yun ang i-implement. Ngayon, kung wala ng batas, yun ang nakakatakot, yung destruction of institution. No? Sige, eto. Yeah, can I say something? Tama yun yung rule of law. And I'd like to put as a very strong example, very concrete example. Halimbawa, itong Marawi crisis and Mindanao. No? Kasi ito nangyari within the first year of Mr. Duterte, and he never actually expected this to happen. But he will have to explain all of this during the SONA, panahon na SONA. When we talk of the rule of law, kukunin ko yung balangkas, yung framework nung naranasan na natin ito, Jimmy, Maring si Carla, ewan ko, baby pa siguro siya noon, hindi siya panganak. Pero yung, halimbawa, yung si Hero, syempre, ando na yan, kasama natin. Yung EDSA revolution, I always use that as a starting framework. Any way you look at it, the EDSA revolution is an expression of the collective will of the Filipino people in ousting a dictator. Because of EDSA, and this is not just EDSA from 22 to 25, but the EDSA symbolically representing the years of persevering struggle from the very beginning of martial law up to the EDSA time, yung panahon na yan, yung lahat ng tao lumabas at pinakita yung galit nila dun sa diktador. Kung kaya sa Estados Unidos, sabi na niya, "Oops, you're no longer part of the solution, you're already part of the problem. Mr. Marcos, cut and cut cleanly." Hindi na namin kayo support. Sa tingin mo ito, is it a necessity pa to declare martial law if these things... Precisely, that's what I'm going. Jimmy, that's what I'm going into, di ba? Okay, precisely because of that, the 1987 Constitution, the framers, came out with a very, this is actually Article 7, Section 18, very clear position on the provisions about martial law. At because of our lessons of the past, na sobrang abuso ang ginawa ni Marcos. Ginamit niya yung kanyang kapangyarihan, nag-abuso siya, idineklara niya ang martial law for self-perpetuation. Para yumaman siya, he committed plunder, at nagpayaman at sinalakay niya ang mamamayang Pilipino. Okay, yan ang ginawa niya. Dahil dito, yung Article 7, Section 18, specific to the provisions of martial law, binigyan ng kahalagahan yung balance of checks of balance of the principle of checks and balance, where the Supreme Court, both the Supreme Court and the Congress were made to balance any possible abuse by the executive when he declares martial law. Napakalinaw nun, and that is now being violated with impunity. Halimbawa, ang klaro-klaro na pagka ang pinag-usapan, ang Kongreso, dapat, kung magdeklara ng martial law, which was Section 216, last May 23, dun sa buong Mindanao, ang sinasabi ngayon, nung section na yan, ang sinasabi ng provision, there has to be actual invasion, actual rebellion, and when the public safety requires it. So, yung dalawang provisions na yun ang importante. Dapat public safety requires it, at saka dapat actual rebellion and actual invasion. Yang dapat tinalakay ng Kongreso. Na hindi nila ginawa. But the point that I'm trying to raise, yung kung merong irreparable damage being done sa institution dito sa mga extrajudicial killings and disregard, embrace and disregard of the rule of law, parang contradictory na yung pagdideklara pa ng martial law dahil deep in our midst andyan na yung immeasurable coercive power of the state over the institution of the rule of law. And then the ignorance of the people, yung na-maintain yan. Halimbawa, he declared martial law, sabi niya, hindi ko inakalang ganun kasi karami yung mga yung mga maute. No? Sa totoo lang,
200 lang yung mga mautin. Let's go into specifics. Hindi, let's go fast forward natin. Do you think magkakaroon niya ng extension or a nationwide declaration? Yung speculative, this might be hypothetical, pero anong tingin mo? Well, it is in his interest To extend to make it nationwide and to extend it nationwide. Kaya tanungin natin si Hiro. Yung economics kasi, yung ekonomiya, dyan pinag-uusapan yung development Yan yung base ng lahat ng pag-unlad, ng kultura, di ba, ng political beliefs, ng political structure, ng katatagan ng isang republika. Ngayon, sa tingin mo ba, yung liberal democracy can still push for the development of the economy? Well, it is very difficult ngayon po. The liberal democracy situated dito sa Pilipinas ay mahina muna. It's a very weak institution. And I always look at the institution of the economic institutions of the state. Whether you want a state or a private sector, these are human enterprises. And they require financial resources. The state has to require pera. And yung problema ngayon dito sa Pilipinas is very simple. Yung budget. For the year 2018 and now to the 2019, by next year, the budget of the country will probably reach 4 trillion pesos. However, yung pondo will not be able to be collected by the state. And I think that we are going to have a Maputol problem. kita, Hiro, itutuloy natin yung talakayan, lalong-lalo na yan sa topic na expertise mo, yung ekonomiya. 11:30 na ng umaga, kaya pakinggan natin ang isang pahiwatig mula sa ating himpilan. Laban para sa karapatan. Kasama si Attorney Lorna Kapunan. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakikinggan ng buong bansa. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882. Mapapakinggan worldwide. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong kamay nila upang mayatid ang mga latest na kaganapan, mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. Pahayag ni PNP Chief Bato de la Rosa na wala ng drug laboratory sa bansa kinontra ng liderato ng Dangerous Drugs Board. Ang detalye mula kay Patrol 7, Jill Resonto. Jill? Samantala, nakatakdang umapela ang kampo ni dating Pangulong Noynoy Aquino sa Office of the Ombudsman kasunod ng naging rekomendasyon na makasuhan siya kaugnay sa Mamasapano incident. Ayon kay Attorney Abigail Valte, tagapagsalita ni Aquino, pinag-aaralan na nila ang naging kautusan ng Ombudsman matapos silang matanggap ang kopya ng naging desisyon. Nagkaroon ng misappreciation sa ilang facts na posibleng naging dahilan ng maling konklusyon. Kaugnay nito, sinabi ni Valte na ito ang kanilang hihilinging paglilinaw sa kanilang ihahaing motion. Samantala, sinabi naman ng Ombudsman na mayroon lamang 5 araw ang kampo ni Aquino at iba pang akusado na maghain ng motion. Ngunit kung wala naman ni isang maghahain ng motion, ay kanila nang idediretso ang rekomendasyon sa Sandigan Bayan. Una nang inirekomenda ng Ombudsman na makasuhan si Aquino, dating PNP Chief Alan Purisima at SAF Leader Getulio Napeñas ng paglabag ng Anti-Graft Practices Act at Usurpation of Authority.
Balikan na natin ang report ni Patrol 7, Jill Resonto. Ipinahayag ni Dangerous Drug Board Chairperson Dionisio Santiago na nagkamali daw si PNP Chief Bato de la Rosa nang sabihin nito na wala lang drug laboratory sa buong Pilipinas. Sinabi ni Santiago na meron daw drug lab sa area ng Luzon. Sinabi nito si Santiago na 3 hanggang 4 na drug laboratories, drug lab ang makita sa lugar ng Luzon. Taliwas naman sa sinabi nitong si Bato na wala ng drug laboratories. Hindi naman tinukoy nitong si Santiago kung saang mga lugar sa Luzon nakalagay ang mga drug laboratories na kanyang sinasabi. Ito ay trabaho ng pambansang pulisya at ng Philippine Drug Enforcement Agency na hagilapin ang 3 hanggang 4 na drug laboratories sa area ng Luzon. Kanyang sinabi na ito kasunod na rin ng pagbibigay ng pahayag ni Bato kung saan sinasabi nga nito linis na raw sa mga drug lab ang buong bansa matapos ang patuloy na kampanya ng pambansang pulisya na nakaraang mga panahon kontra sa drug laboratory kasama ng mga drug lords, drug operations. Patrol 7, Gilo sa nag-uurat para sa DWIC, Pinatodo Nakas, Balitang Sigurado, Tapas sa Sibis, Kapitan Morono. Jill, para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website, dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page, dwiz882. Ako po si Jonathan Anday. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan, inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita, DWIZ Balita. Miss Philippines Earth's beautiful Filipina eco-ambassadors shall come together to promote ecotourism and combat climate change through the 5 R's: rethink, reduce, reuse, recycle, and respect. Get a chance to witness these eco-warriors activities on Facebook/Miss Philippines Earth Official. Find out who will be the next eco-ambassadress to the Philippines on July 15, 7 p.m. Diamond Hotel with live stream by Rappler. Telecast on July 16, ABS-CBN and TFC at 10 a.m. before ASAP. Miss Philippines Earth 2017 is supported by partners SM Markets, Diamond Hotel, the official resident, Miss Earth Foundation, DWIC 882 AM. Laban para sa karapatan, kasama si Attorney Lorna Kapunan. Balik tayo sa ating talakayan. Ito ulit si Jimmy Regalario, ang pansamantalang humahalili kay Attorney Lorna Kapunan. Balikan natin ang pinapaliwanag ng ating economist dito, si Hero, tungkol dito sa pagpapatupad ng development program. Kasi isa sa mga nakikitang tunguhin ng ating pamahalaan ngayon ay yung non-inclusive economic development ay gawing inclusive economic development, o yung non-inclusive economic growth rate ay maging inclusive economic growth rate. So that means a change in the economic system. And tingin mo ba posible yan sa isang liberal democratic form of government na magtulak ng isang inclusive economic development plan? It is very difficult po. Kasi yung financial resources ng gobyerno ay kulang. And they will already give up projections for the next 6 years. I believe that they would like to expend close to 8 trillion in infrastructure expenditures. However, yung pera sangkulang because the resources of the budget is always kulang, and that means it will move into utang. And already there are 2 or 3 financial analysts have said that the growth rate will weaken in the next 2 to 3 years. Why? They want the government to move into ODAs, but that will require also the national government to require counterpart state funding. And again, the government has always been remiss in revenue collections, and that wide base is getting bigger.
And that will create yung problema sa economy mismo. And the international side So, na... to make a long story short here, ang sinasabi mo, hindi magkakaroon ng isang pagbabago dun sa basing pang-ekonomiya at iaangat yung kabuhayan ng buong lipunan kung hindi magkakaroon ng isang malakas at matatag na estado. Again, yung national policy ho ng economic development ay not actually into a effective state. I don't want to use a strong state, pero yung effective development So, state. how do you do that, no? In trying to change an economic system which is non-inclusive to an inclusive one. So that means you push up the base, the Correct. base, and try to broaden, no, the people who will be benefited by the growth rate, di ba? The state- Instead of 1%, then you at least make 20 to 30%. Well, the ADB said already that the growth of the economy goes up 70 to 80% to the top only. To the 1%. Yes. So to make it inclusive, kailangan mong Yung puwersahin gobyerno yung mismo. development, di ba? Correct. And that, Are you trying to say na martial law is inevitable? well, let's put it this way. I think that it's going to be more a problem of criminality and economic distress. And whether to use... Na, isisimplihan ko yung tanong. Magkakaroon ba ng pagbabago sa basing pang-ekonomiya? Wala. Hindi, sa ganitong uri ng ng political structure. No, it will not be basically... So kung gustong magbago talaga, ipipilit yung pwersa ng Estado, gano'n ang ibig Correct. It's sabihin. basically political and economy. Based dun sa development. mga statistical data that you Correct. presented, na mas lalong hihirap at lalong Correct. gigipit at yung growth rate lalong ma-over-concentrate sa 1%. Correct. What about your opinion na ito? Alam mo, that's a very conventional opinion, ay position. It's a conventional school of thought. Sa totoo lang, and it's a myth. Hindi pwedeng mangyari yan. Dictators have come and gone. Marami silang mga pangako, marami silang visions, marami silang pangarap. Pero kailangan namin ng kapangyarihan para maipatupad namin ito. And it always ends up na in conflict and they get isolated and the people resist against them. Kasi to me, ang solusyon dyan sa problemang yan, hindi yung si Estado ang may kapangyarihan ng lahat at titiyakin niya na maganap itong inclusiveness na ito. Ang kailangan mo yung empowerment of the people from below. You want to expand your capital base? Then you've got to empower the people economically, politically, culturally. You expound on that. How do you empower the You people? empower them by informing them, first of all, of their rights as claim holders. Karapatang pantao na naman ito, babagsak tayo dito. Ibig sabihin noon, karapatan namin na mabuhay ng malaya, na hindi kami matotokhang, hindi kami mapapaslang. Ganon. Karapatan namin malaman kung ano nga ba ang aming mga karapatan. At dito sa gobyerno, karapatan namin malaman na ang gobyerno, ano mga serbisyo ng gobyerno para sa amin upang sa gaman nun, makapacitate kami, ma-enable kami. Yun, para maging major, effective, and decisive forces in determining the future of our economy. Ganun din ang opinion mo, Carla? Yun, sususugan ko lang din po yung sinabi ni Kaet. Naniniwala rin po ako doon na kailangan may economic empowerment yung ating mga mamamayan. And that's why magka-come out na rin po ako as a supporter ng comprehensive tax reform ng ating gobyerno. Kahit na po na ang dami po nating kritisismo dito sa pamamahala ni Pangulong Duterte. Naniniwala po ako na hindi naman po monolithic entity rin ng gobyerno na dahil
lahat na lang ng mga polisiya nila i-oppose natin dahil meron tayong mga hindi ka nais-nais na gusto sa kanila. Ngunit, isa po kasing form ng economic empowerment, yung bibigyan po natin ng pagkakataon yung mga tao na mas malaki yung take-home pay nila sa pag in-adjust po natin at nire-bracket yung personal income tax. So, isa yun, ayun, I think, sige po, Kaeta. Sige, ganito lang yun, may counter-argument yan Kasi, sino ba? Gumaganda ang tama kaya natin. Billions, Kasi, sino ba ang mga nagbabayad ng income tax? Kalakhan ng millions natin, 3 million lang. sections of society, hindi nagbabayad ng taxes. 3 million ang tax base. 3 million ang tax base. Hindi kasama 110 million people. Kasi nasa kwento, yung anong tawag mo dito, yung informal economy. Yan yung mga sari-sari, nagbe-vendors na hindi naka-registered. When you talk about the microeconomy, hindi registered ito mga ito. So, hindi sila nagbabayad ng taxes. So, hindi sila makikinabang dito sa reduction of the income tax. Di ba? Okay. Yung income tax rate, hindi sila makikinabang kasi hindi sila nagbabayad. Yun yung una. Pero, kinakailangan pa rin nilang bumili ng mantika, produkto, etc. Doon yung excise taxes, yung indirect taxes, na kung saan tataas siyempre ito dahil indirect taxes ito, kinakailangan nilang bumili pa rin ito para dun sa kanilang informal economy. So, kunto, doble talo sila riyan. No? It's a double whammy sa kanila. Dapat isaalang-alang yon. Kaya when you're talking about the 3 million tax base na ito, sino itong 3 million na ito? Bigyan natin ng muka yan. At tingnan natin yung mga katutubo, yung mga maralita, yung mga nagbebenta sa daan-daan, yung mga ganon, no? Nagtitinda 3 million is 2% of the total population. So, yun. That is why may questions with respect to that. And naman po, I think dapat naman po talaga ma-open up din yung mga discussion na katulad nito. Akala ang pinag-uusapan dito sa tax reform is 82 billion increase of revenue. Ngayon, ang target nila is 162 billion. Pero ang ating budgetary deficit is amounting to somewhat around 1.6 trillion. Yata, I'm not sure of the data, pero sa laki ng budgetary deficit at yung tax reform may aabot lang sa ganitong amount at yung target ay ganito lang din. Sa tingin mo, will it make the difference or will you just be making a pretext or trying to tell the creditor that you are stable and you can pay debt, so there must be a continuing process of borrowing? Kasi po, historically din naman, kailangan din po natin i-recognize na matagal na rin po itong isinusulong yung pagreforma ng ating tax system dahil meron talaga mga inherent inefficiencies. Teka, bakit walang reforma sa taxation na i-broaden yung tax base? Meron po actually. And the only way I think is industrialization. Hindi, meron din po. For example, yung sa pag-rationalize po ng mga exemption sa VAT, isa po yung way para i-widen po yung VAT base natin. Kasi ngayon sa Southeast Asia, tayo po yung isa sa may mga pinakamataas na rate ng VAT, pero mababa po yung collection efficiency natin dahil nga po ang daming mga exemption. So I think meron pong mga ganitong polisiya na may epekto rin sa pagkokolekta natin ng mga taxes na kailangang i-correct. Yeah, the bottom line is tax base. How do you broaden the tax base, Eta? Economically empowering the masses who are not part how do you how do you do that? Social enterprises, for instance, itong mga maliliit na tao natin, kinakailangan mabigyan sila ng generous yung kapital para masimulan nila yung sustainable social enterprises dun sa kabuhayan nila. Halimbawa, at dito, governance ang question Dito kailangan tumutulong yung LGUs. Halimbawa, yung ginagawa na CCT. Kinakailangan yun. Kaya yung CCT, maganda yun, di ba? So, dun sa CCT na yun, yung mga informal settlers natin, hindi nabibigyan sila nung kanilang CCT. No, may bigas diyan, nadagdag, at saka meron silang cash
dividends, kailangan mag-aral yung mga bata, and so on. Then from there, may social enterprise na dapat sustainable para dun sa parents, na magkaroon ng trabaho. Pero dapat sustainable yan. Para maayos mo yan, kailangan kaakibat nito yung maayos na human rights-based approach in good governance. Kaya yung ira ng gobyerno, ng local government, a good slice of that should go in fact to helping itong sustainability nito. Plus, you talk about rural banks. The rural banks have actually been used by commercial and enterprises and so on and so forth. Dapat i-encourage yung rural banks na yan, mga financial institutions na yan, na maging generous doon sa pagbibigay ng loans dito sa atin. And then, education. Sige. Yun. Anong tingin mo, Hero? Actually, at the yung sa tax reform, yung point the economic issue. Economic is a human rights. Economic, again, people empowerment is the answer. How do you go about I'm people talking the policy and the program in relation to existing political structure? Correct. Policy program. It was Duterte's financial department had suggested a policy program, repeal of the bank secrecy law, that will be part of the tax reform. That means no longer bank secrecy law. However, that thing has been shelved. Why? That should have been number one. Congressman kasi yan. Second, number two, when you talk of credit, directed credit, it is in the private sector. You have to understand, a banking system is a political sovereign power of the state, not a private bank. And it is the taxpayer who subsidize private banks. Okay? I would say, if this president was more economic policy strong, I would say, more state banks. Why? Because it is the taxpayer who subsidize private banks. I would remove PDIC of all private banks and just give it to governments and tell the private sector, you want to go into banking? Go into investment banking. No PDIC of the state. Why? You are a subsidy. So these are basically state Carla, plans. anong palagay mo dun sa, kasi yung pagtutugma ng kanan at kaliwang kamay ng gobyerno, ang pinag-uusapan dito, tungkol dun sa pagpapaunlad ng ekonomiya, at sa sa pagpapaunlad nito ay nabibigyan mo ng boses yung at na-empower mo rin yung tao, na itataas mo yung tax base mo, nakakaroon ka ng malaking revenue collection, nakaka-cope up ka dun sa requirement ng general appropriation na lalaki ng lalaki dahil lalaki yung pangangailangan ng social services at infrastructures. So what can you say about the program of government in existence that they intend to implement, which is medium-term Philippine Development Plan, at yung meron din naman silang socio-economic development plan? Does it jive? Or yung structure by which the implementation will be done, is it in harmony with the economic program and the intention of lifting our people to have people empowerment? Siguro yung ano lang din po kay Kaet, yung sagot ko lang din po doon regarding po doon sa economic empowerment ng mga tao. Definitely, gusto po nating mabigyan ng kakayanan yung mga mahihirap, lalo na po yung mga hindi nandun sa sa informal economy, ng kakayahan para maiangat yung sarili nila. And para po magawa kasi natin yun, kailangan din natin silang gastusan, 'di ba? Kailangan po natin sila gastusan sa pagpapagawa ng infrastruktura, gastusan yung kanilang kalusugan, social services, edukasyon. And the only way for the government to do that is kung may pera yung gobyerno para paggastusan Wala sila. na tayong masyadong oras, no? At may caller tayo, si Honey, kanina pa ito naghihintay, no? Honey, nasa linya ka na, ano yung iyong mga katanungan? Siya si Honey ng Santa Mesa, nasa line 4. Hello? Baka wala na. Ng Hello? Ayan. Hello? Hello, Yao. Yes,
Nagko-comment lang po ako. Oo, nakakonect ka na. Oo. Ang for me, ang solution dyan is industrialization. Yung nationalist industrialization. Para hindi na mag-abroad ang tao. And sa akin, to change the constitution will not solve the problem. The cha-cha. We should strictly implement the constitution. The constitution is made for the Filipinos, not the foreigner. So dapat strictly implement ang constitution natin. Sige. Hindi lahat pabor na lang sa foreigner. Yeah. Tinan mo yung panahon ni Makoy. So, ang sinasabi mo, Carla, yung nationalist provisions of the Constitution. Yes, no? during panahon ni Marcos, we have a housing program, rural and urban land reform, free health care, we have our copper smelter, we have our integrated steel mill. And to lump it all together in one sentence, that the Filipinos shall be the sole determinant and principal beneficiary of the Philippine economy. We should have our own fund, hindi magdidepende sa foreigner. Diba? They have not depend on taxes or anything. We should have our government should have their own fund and own project. It should be owned by the government and controlled by the government, not by the private. Okay. Thank you very much. Thank you, Honey. Pasasagutin natin si Eta. Anong opinion mo, Eta, sa opinion ni Honey? Well, tama naman yun yung pagpapatupad ng saligang batas natin, no? Nationalist industrialization. Pero dapat ibabalanse natin, no? We are not isolated. Yung protectionism ni Trump, halimbawa, hindi naman ako sangayon doon, na i-isolate mo yung sarili mo. From the international market. From the international market. We live in a globalized village. We have to recognize balancing nationalism or love of country with internationalism or international solidarity. Now, that's very complex. That's not easy to make. But definitely, yung Filipino first policy is very important. Hindi, kasi merong lumabas ng mga di ba, yung statistical data raw ng mga taong nagbabasa ng saligan batas. O nga 80% raw hindi alam kung ano yung saligan batas. That's true. Talaga hindi lang sa population applied yun maski sa kongreso. Totoo yan. Ngayon, pag inisa-isa mo yung nationalist provision, halimbawa, the state, yung Article 12, the state shall develop an independent and self-reliant national economy effectively controlled by Filipinos, di ba? Mas maba yun, pero walang nagsasabatas. Actually, 4 yan na magaganda di ba? Yung Filipino enterprises must be given due priority, no? In all aspects of investment. Pag binasa mo at nakakaintindi yung mambabatas, dapat may implementing yung enabling law to implement. But after having alam mo, ang trabaho ko ngayon, what is known as the PERAS Coalition, it's giving human rights education at the village level. Ang pakay namin, kinukuha ko yung mga human rights laws and social justice laws. Magaganda yan from post-Marcos to the present. At itong mga ito, i-translate into ordinances. At magkaroon ng oversight functions. Para sa ganon, this becomes part and parcel of the economic, social, cultural life, political life of the villagers. Sa barangays, at saka sa town level, sa city level, even at the provincial level. Maganda kasi yung rin ni Hani, ng Santa Mesa. Sabi niya, implement lang yun yung nationalist provisions. Masosolve yung tax base dahil mag-industrialize, lalaki yung tax base mo pag maraming trabaho di ba? Dahil laki yung mga industrial complex, yung manufacturing mag-expand. Pero lang, Jimmy, especially in this day and age, climate change, yung environmental considerations, mahalagang sasaalang-alang natin. Ang oras natin is 11:56, no? Just a 4-minute space for us to end the show. Eto yung mga final words mo. Magkakaroon pa tayo ng part 2 nito dahil napakaganda ng talakayan. Siguro sa 1 linggo bago mag-zona. Eta, your final words in 1 minute. Final words, salamat para dito at sa lahat, siguro ang mensahe ko, pag-aralan natin ang saligang batas. Hindi bilang literatura na minimemorya. Ang ibig ko sabihin ng pag-aaral sa saligang batas, paano ba natin magagamit ito para maging aktibong bahagi ng buhay natin
at ng gobyerno natin. Ba't hindi mag-cross program yung mga congressman at senator Ay, tungkol sa kailangan nila yun. Hindi nila maiintindihan. Marami sa kanila. Ano, sa konkreto. At ang siguro essential lamang nito, yung karapatang pantao ng bawat isa. Yes. Salamat. Salamat. Carla, ano yung last few sentence? Sa akin naman po, gusto ko lang po maiparating din sa ating kapwa ang Pilipino, mamamayan, na maging wari din po tayo sa mga pangyayari. Kailangan po nating maging mulat sa creeping authoritarianism na nararamdaman po natin sa ngayon. At sa darating po na July 18, gusto ko po sanang anyayahan ng lahat na umattend. Meron po kaming inoorganisang mobilisasyon sa July 18. We call it the National Day of Youth Resistance or Youth Resist. Magsa-stage po kami ng mobilization against sa fake news SONA po ni Pangulong Duterte nationwide. Ito po ay Youth Alternative SONA which will be held sa St. Scholastica's Manila, 7:30 to 12 noon. And simultaneous din pong mangyayari sa General Santos City at sa Cebu City ang Youth SONA. Meron din silang sarili nila doon. So yun, magkakaroon, gusto kasi namin na yung culture ng impunity ay matigil na, at itong reinstatement, for example, ni Mayor Slayer Superintendent Espinosa, we see this as an obstruction of justice, and we want to show our government na meron po talagang critical na voice of opposition, especially coming from the youth. At sila Bishop Iñiguez at Bishop Tobias ay nangungumbida rin sa isang simbang gabi sa Hulyo 24 ng madaling araw at midnight, 12 o'clock may misa si Bishop Iñiguez sa San Antonio de Padua Parish Church. Lahat ng mamamayan ay iniimbitang dumalo ron upang banggitin ni Bishop Tobias at ni Bishop Iñiguez ang kanilang pagtatasa o yung assessment nila sa tunay na kalagayan ng bansa. Umattend kayo ng misa, sama-sama tayo magdasal doon alas 12 ng gabi sa San Antonio de Padua, Constitution Hill, malapit na sa Batasan to, magandang lugar at napakagandang simbahan, nasa tuktok ng Burol. Lahat kayo ay naanyayahang dumalo dyan. 12 midnight, July 24, at si Bishop Iñiguez ang magmimisa kasama ang napakaraming pare na magiging consolidated mass ng mga Katoliko yung misang ito. So, Hero, what's your final 1 minute? Thank you, ho. 10 seconds. Chairman Rosales at kay Carla, I think I have educated well. Okay, thank you, Hero. Thank you. Eta, thank you, Carla. At hanggang sa susunod na Sabado, alas 11 hanggang alas 12, Laban!